Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Suni. Taong 1968, Villaba, Leyte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang bulag itong si Suni. Nag-iisa na lamang siya, gawa ng maaga pang namatay ang kanyang mga magulang dahil sa sakit na bumalot sa mga ito. Kahit wala siyang katuwang sa bawat araw na dumaraan, pinipilit niya pa rin ang kanyang sarili na mairaos sa kahirapan. Bagaman may mga tumutulong sa kanyang kapitbahay, hindi niya ito gaanong inaasahan. Sa isip kasi noon ni Suni, hindi sa lahat ng oras nandiyan ang mga ito para magbigay ng tulong sa kanya. Upang hindi siya maging pabigat sa mga taong nakapalibot sa kanya, ginawa niya ang lahat para matutong gumalaw sa kabila ng napakadilim niyang mundo. Sa loob ng ilang taong dumaan, gulat na gulat ang mga taong nakakakilala sa kanya dahil pakiramdam ng mga ito, merong milagrong nangyari sa kanyang buhay. Kapag nagkataon kasing binibisita nila si Suni sa bahay nito, pansin na pansin nila ang napakalinis na paligid. Wala din silang nasisipat na mga nagkalat na pinggan sa kusina, indikasyon na bawat pagkain niya, pinipilit niya itong hugasan. Isang hapon, habang nakaupo si Suni sa likod ng kanyang bahay, dumating ang isa niyang kakilala. Pagsilay sa kanya nitong abalang-abala sa pagtatanim ng mga kamote at iba pang gulay, dali-dali naman yung lumapit habang nagtatanong ng, "Son, anong ginagawa mo dyan?" Nang marinig ni Suni ang sinabi nito, agad naman siyang napalingon sa kinaroroonan ng kanyang trabaho, sabay sagot ng, "Nagtatanim. Wala kasi ako magawa sa bahay eh. Nga pala, ba't ka na pa rito?" Matapos nitong makapagsalita, nagpatuloy lang naman yun sa kanyang ginagawa na para bang meron na siyang kakayahang makakita. Habang pinagmamasdan naman siya ng lalaki, gulat naman ito sa kadahilanang hindi niya talaga mawari kung ano na ang nangyayari kay Suni. Ayaw naman niya yung tanungin kung nakakakita na ba ito o hindi pa dahil para sa kanya, isa yung pang-iinsulto sa kapansanan ng kanyang kaibigan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bahagya naman silang natigilan nang dumaan ng napakaraming tutubing kulay kehel sa kanilang kinaroroonan. Nang mapansin ito ni Suni, inabisuhan niya ang lalaking bumisita sa kanya na kung maaari sa loob na lang sila mag-usap. Nang makarating na sila sa loob, muli nitong nasipat ang napakalinis na bahay ni Suni. Dala ng kanyang kuryosidad, tinanong niya ito kung papaano niya napapanatili ang kalinisan sa loob ng kanyang tahanan. Matapos naman itong marinig ni Suni, ipinagtapat niya sa lalaking yon na simpleng paglilinis lamang ang kanyang ginagawa. Dagdag pa nito na kapag lumalanghap siya ng hangin sa loob ng bahay niya at nakaramdam siya ng pangangati ng kanyang ilong, yun na ang hudyat para siya ay maglinis. Nang marinig naman ito ng kanyang bisita, hindi na nito ninais pang sumagot, bagkus ang tanging ginawa na lamang nito ay iabot sa kanya ang daladala nitong mga pagkain. Makalipas lamang ang ilang minuto, nagpaalam na din yun sa kanya. Si Suni naman, pinili yung samahan para naman kahit papaano, makapag-usap pa sila habang sila'y naglalakad. Nang makalayo na ang lalaki, agad naman siyang pumasok sa loob ng kanyang tahanan para tingnan ang mga dala nitong pagkain. Lingid sa kaalaman ng kanyang mga kababaryo, nagagawa na nga niyang makakita. Iniiwasan na lamang niyang ipaalam ito, nang sa gayoy maiwasan ang anumang pagtatanong sa mga taong hindi naman nakakakilala sa kanya ng lubos. Sa halos humigit 5 buwan,
Marami nang nagtataka kapag nakikita siya. Unti-unti na kasing nagbabago ang postura noon ni Suni maging ang kanyang asal sa tuwing siya ay pumupunta sa sentro ng kanilang lugar. Sa muling pagbisita ng kanyang kakilala, doon na nga nagbago ng tuluyan ang mga pangyayari. Pagpasok kasi nito sa kanyang tahanan, nadatnan siya nitong nagbabasa ng libro. Sa pagtitigan nilang dalawa, wala na ngang naisip na paraan si Suni para mapagtakpan pa ang kanyang sikreto. Nang maramdaman niyang akmang tatakbo na ito, agad naman niya yung hinawakan sabay wika ng, "Sandali! Magpapaliwanag ako. Pakiusap. Makinig ka muna." Nang marinig ito ng lalaki, kumalma yon ng bahagya. Minabuti nitong makinig sa sasabihin ni Suni alang-alang sa kapanatagan ng kanyang sarili. "Sige, makikinig ako. Pero sana lang, Suni, totoong lahat ng sasabihin mo. Sinasabi ko sa'yo, kapag nalaman ito ng mga taong tumutulong sa'yo, nako, tsak na may kalalagyan ka." Wika ng kaibigan niya. Matapos nitong makapagsalita, umupo yun sa silya para makinig sa sasabihin niya. Makalipas lamang ang ilang minuto, doon na nagpasya si Suni na ilahad ang mga bagay na nalalaman niya. "Matagal na akong nakakakita, boy, pero pinili kong itago sa inyo. Alam kong marami ang makakaunawa, ganon din naman ang hindi makakaintindi. Mas nais ko pang magpakilala sa inyo bilang may kapansanan kaysa ituring niyo akong taong nagkaroon ng himala. 3 taon na ang nakakaraan noong nagkaroon ako ng paningin. Hindi ito naging imposible sa akin, lalo pat meron akong mga kaibigang nasasandalan." Paliwanag ni Suni. Pagbanggit nito ng tungkol sa kanyang mga kaibigan, bigla namang lumitaw sa kanilang kinaroroonan ang mga engkantong kanina pa pala nakikinig sa kanilang mga pag-uusap. Sa pagsilay ng kanyang kaibigan sa mga nilalang na yon, halos takot naman ang nararamdaman nito sa kanyang katawan. Akala nga noon ni Suni tatakbo na ito, pero laking gulat na lamang niya nang masipat niyang pinipilit nitong manatili. Dahil sa ganoong pag-uugali ng kaibigan niya, kaya naman nagpasya siyang yon ay pagkatiwalaan. Upang hindi na kumalat ang sikreto niya sa ibang taong nakakakilala sa kanya, nakiusap siya dito na kung maaari wag munang ipagkalat ang tungkol sa kanyang sikreto. Wala namang nagawa si Boy kundi ang sumang-ayon, lalo pat napapaligiran siya ng mga kaibigan ni Suni. Makalipas lamang ang ilang minuto, doon na ipinagtapat sa kanya ni Suni kung ano ang totoong nangyari sa kanya magmula noong namatay ang kanyang mga magulang. Ayon kay Suni, noon pa man lapitin na talaga siya ng mga engkanto. Isa ang mga ito sa kanyang naging daan upang magkaroon siya ng ginhawa sa kanyang buhay sa kabila ng napakadilim niyang mundo. Noong una, inakala niya ding wala na siyang pag-asa. Pero dumating ang isang pagkakataong may nakadinig sa panalangin niya. Makalipas lamang noon ang mga araw at buwan, doon na niya naramdaman ang pagbalot ng napakaraming engkanto sa kanyang tahanan. Nagkaroon na din siya ng mga pangitain ukol sa mga diwata at engkantadong nakatira sa kabilang mundo, kung saan yon ang unti-unting gumagamot ng kanyang karamdaman. Dagdag pa niya na ang tanging ginawa niya lamang noon para mabawi ang kanyang paningin ay ang gumawa ng ritual na naaayon sa habilin ng mga engkanto. Naniniwala din noon si Suni, lahat ng mga engkantong nakatira sa kanyang bahay ay purong mabubuting mga nilalang. Nang marinig ni Boy ang tungkol sa bagay na yon, napaisip naman ito ng malalim, lalo pat meron din yung alam pagdating sa mga lihim. Sa pagpapatuloy ng kanilang usapan, doon ito tuluyang napagtanto na walang pinagkaiba si Suni sa mga taong espesyal
na kung tawagin ay mga ermitanyo. Ang naging payo ni Boy sa kanyang kaibigan, makipagkasundo sa mga kasama nitong engkanto upang mas lalo pa niyang mapalawak ang kanyang abilidad na tinataglay. Suni, napakaswerte mo. Ito lang ha, hanggat nandyan sila, pilitin mo silang kausapin. Naniniwala ako na ang bawat engkantong naninirahan dito sa bahay mo ay meron tinataglay na karunungan. Malay mo, mabahagian ka nila. Wika ni Boy. Matagal ko nang ginawa yan, Boy. Hindi man sa pagmamayabang pero ang mga matatandang albularyo dito sa lugar natin, alam kong nalampasan ko na pagdating sa bagay na yan. Nga pala, bilang pagpapakita ko ng pasasalamat sa iyo, kapag may kailangan kang kahit anumang tulong na makakaya ko, huwag kang magdadalawang isip na lumapit sa akin. Ingatan mo ang anak mo, Boy. Bata pa yun eh. Medyo lapitin pa ng mga demonyo. Sagot naman ni Suni. Nang marinig ito ng kaibigan niya, doon na yon naglakas ng loob para ilahad kay Suni ang kanilang problema. Ayon dito, matagal na din siyang naghahanap ng makakatulong sa anak niya, gawa ng habang tumatanda ito, mas lalo yung nagiging lapiti ng sakit. Marami na rin kakaibang bagay ang nangyayari dito, kagaya ng pagsasalita nito ng kung ano-ano tuwing gabi. Dagdag pa ni Boy na medyo nawiwirduhan siya sa kanyang anak, gawa ng pakiramdam niya, gustong-gusto nito palaging makakita ng dahas. Dahil sa sinabi nito, agad namang inilahad ni Suni ang kanyang pagnanais na matingnan ng anak ng kanyang kaibigan. Nang marinig naman ito ni Boy, hindi na siya nagsayang pa ng oras para mapatingnan ng anak niya kay Suni. Sa pag-alis niya sa bahay nito, dali-dali naman siyang bumalik sa kanila para yayain ang anak niyang tumungo sa bahay ng kaibigan niya. Lahat ng mga madaraanan niya noong tao ay hindi niya gaanong napapansin dahil sa labis na pagmamadali. Bago pa man sumapit ang takip silim, matagumpay na siyang nakabalik sa bahay ni Suni. Pagpasok niya at ng kanyang anak sa bakuran nito, ramdam na ramdam niya ang pagpupumilit nitong pagpupumiglas na parabang ayaw nitong pumasok sa lugar na yon. Subalit dahil sa may kabataan pa ito, kaya na may hindi naglaon na gawa niya na itong papasukin ng sapilitan. Pagpasok nilang dalawa sa bahay ni Suni, bumungad ito sa kanilang nakaupo sa tumba-tumba habang maigi silang pinagmamasdan. Makalipas lamang ang ilang minuto, dahan-dahan ang ibinaling ni Suni ang kanyang paningin sa bata at kasabay nito ang pagramdam niya doon ng kakaibang presensya. Alam niyang minamanipula ang isip nito ng kung anong nilalang na hindi niya pa nagagawang matukoy. Upang maumpisa na ang kanyang panggagamot, siya na mismo ang lumapit dito habang patuloy na nag-uusal. Paghawak niya sa ulo ng bata, agad naman niya yung inihipan ng dasal, sabay tanong ng, "Magpapakilala ka ba? Bakit mo pinaglalaruan ng batang ito? Hindi ka ba naaawa sa kanya?" Matapos nitong makapagwika, maging si Boy, gulat na gulat sa naging tanong nito sa anak niya. Ngunit kahit hindi niya mawari kung ano ang nangyayari sa bahay nila, minabuti niya noong magtiwala sa kanyang kaibigan. Makalipas lamang ang ilang minuto, inabisuhan siya nitong hawakan ng maigi ang kanyang anak. Nararamdaman kasi noon ni Suni na may posibilidad yung magwala sa oras na pumasok na sa katawan nito ang kaluluwa ng nilalang na kanyang tinawag. Hindi naman naging mapanganib para sa kanya na pasapiin sa katawan ng bata ang nilalang na yon, sa kadahilan ng bago pa man pumasok ang mag-ama sa kanyang tahanan, nagawa na niyang maipaloob sa anak nito ang engkantong magbibigay ng proteksyon sa kaluluwa ng bata. Makalipas lamang ang ilang minuto, bigla naman nilang nasipat ang batang nangingisay na sa sahig na parabang inaatake ito ng kung anong karamdaman.
Nang masipat naman niyang hahawakan na yon ng kanyang kaibigan, agad naman niya yung pinigilan sabay wika ng, "Hayaan mo lang siya, hindi na yan makakatakbo. Sapat na ang pamakong ibinigay ko sa kanya para manatiling nakagapos ang kaluluwa ng nilalang sa loob ng katawan ng bata." Nang marinig naman ito ni Boy, wala na yung nagawa kundi ang manatiling nagmamasid habang patuloy na naniniwala sa kakayahan ni Suni. Sa paglipas ng halos humigit sa kalahating oras, wala silang ibang naririnig sa bata kundi ang malalakas nitong pagsigaw na parabang ikakapunit na ng kanyang lalamunan. Panay na din ang pagmumura nito at pagtatangkang makalapat ng usal sa paligid upang mabasag ang mga nakabalot na pamako. Subalit dahil sa lakas ng presensya at pangontrang napapaloob sa bahay ni Suni, nanatiling walang lakas ang nilalang na yon para mapangibabawan ang kanyang kakayahan. Nang mapagtanto nilang unti-unti nang humuhupa ang tensyon sa paligid, nagpasya siyang doon na umpisahan ang kanyang pagtatanong. "Sino ka? Anong ginagawa mo sa batang to? Batid kong matagal ka nang naninirahan sa katawan niya. Maaari bang malaman kung bakit mo to ginagawa?" Seryosong tanong ni Suni sa nilalang. Matapos niyang makapagtanong, sa hindi inaasahang kaganapan, bigla namang sumigaw ang nilalang na nasa loob ng katawan ng bata na nagsasabi ng, "Mainit! Napakainit! Ilabas niyo ako rito! Parang awa niyo na! Ilabas niyo ako rito!" Dahil sa sinabi nito, agad naman yung hinawakan ni Suni sa noo habang paulit-ulit pa ring tinatanong kung ano ang pakay nito sa bata. Maya-maya pa, nang wala ng pagpipilian ang nilalang, purong pananakot na lamang ang inilahad nito sa dalawa habang patuloy na umaangil. "Akala niyo ba nanalo na kayo? Maghintay ka, albularyo. Paparating na ang hinahanap ninyo." Wika ng nilalang na nasa kalooban ng bata. Dahil sa sinabi nito, paulit-ulit naman niya yung pinarusahan sa pamamagitan ng pagdaga ng mga buhay na salita. Upang mas lalo pang tumindi ang paghihirap nito, sinuotan niya yon ng medalyon ni San Miguel habang patuloy na pinaparusahan. Sa halos humigit ilang oras niyang pagkausap sa nilalang na yon, nanatili itong matigas na parabang meron pa itong sinasandigan. Dahil sa pangyayari, nagpasya si Suni na mas lalo pang patawan yon ng parusa hanggang sa marinig na niya ang pagsuko nito. Akala niya ganun lang ang mangyayari, pero sa pagsapit ng gabi, unti-unting nagbago ang ihip ng hangin. Habang pinaparusahan niya ang nilalang na yon, napapansin niyang panay na ang ginagawa nitong pagtawa na parabang hindi na yun nababahala sa kanyang buhay. Bagaman nararamdaman ng nilalang ang sakit na ipinapataw sa kanyang katawan, ang labis na ipinagtataka ni Suni ay ang paulit-ulit nitong pagtawa. Dahil sa wala siyang kaide-ideya sa mga pangyayaring yon, minabuti niyang pakiramdaman ang pag-uugali nitong ipinapakita. Pagtungtong ng 8:00 ng gabi, sa hindi inaasahang pagkakataon, narinig niyang nagbubulungan ang mga kaibigan niyang engkanto sa buong paligid. Panay din ang pagmasid nito sa dingding ng kanilang bahay na parabang meron itong nararamdamang kakaiba. Maya-maya pa, nang masipat niya ang diwata ng hangin na papalapit na sa kinaroroonan niya, doon niya tuluyang nakumpirma ang grupo ng mga aswang na nagmamasid sa labas ng kanyang bakuran. Matapos niya itong malaman, narinig niyang nagwika ang kaluluwa na nasa kalooban ng bata ng, Hehehehe, tapos ka na. Sa tingin mo may pagtatanggol ka nila? Lumayas ka na rito. Pakawalan mo na ako. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang paulit-ulit nitong pagtawa habang patuloy na kinakalampag ang higaan niya.
Makalipas lamang ang ilang minuto, doon na nakaramdam si Suni ng kakaibang ingay sa bubong ng kanyang bahay. Pag-amoy niyang aswang ang gumagapang sa lugar na yon, hindi na siya nag-alangan pang batuhin ito ng tigalpo na kanyang inipon sa kamao. Pagtama nito sa bubong ng kanyang bahay, nakarinig siya ng lagabog sa dingding, indikasyon na nalaglag ang nilalang na yon. Dahil sa mga ingay na kanyang narinig, minabuti niyang pabantayan sa ama ng kanyang pasyente ang katawan ng bata. Sa paglabas niya ng pinto, bumungad sa kanya ang 3 aswang na kumakain ng lupa. Halos hindi niya maaninag ang kabuuan ng itsura ng mga ito sa kadahilan ng naroon yun sa ilalim ng isang puno kung saan hindi gaanong nasisinagan ng liwanag ng araw. Sa pagsilay sa kanya ng 3 nilalang, kitang-kita ni Suni ang pag-aangil ng mga ito na para bang labis siya nitong kinagagalitan. Maya-maya pa, nang masipat niyang papasugod na sa kanya ang mga aswang, walang pagdadalawang isip naman niyang tinawag ang kanyang mga kaibigan na nagkukubli sa bawat pundasyon ng kanyang tahanan. Matapos niya yung gawin, biglang lumitaw ang 10 engkanto sa kanyang tabi na siya namang labis na ikinagulat ng mga nilalang na yon. Armado ng iba't ibang sandata ang mga kaibigan ni Suni, kaya na may hindi maipagkakaila ng mga aswang ang labis na pag-aalinlangan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagramdam sa bawat isa, kampante naman siyang naglakad papalapit sa mga ito habang nagsasabi ng, "Mukhang nagkamali kayo ng lugar na inyong dinayo. Kahit anong gawin ninyo, wala kayong kakayahan na mabawi ang kaluluwa na aking pinapahirapan. Umalis na kayo, bago pa kayo mauna sa kanya." Matapos niyang makapag-wika, tanging pag-angil lang naman ang naisagot ng mga aswang. Sa dami ng mga engkantong nasilayan ng mga ito, nanatiling wala na sa kanilang kaisipan na isuko ang kanilang pinunong pinagsisilbihan. Maya-maya pa, nang medyo nasanay na ang mga aswang sa kanilang mga nakikita, doon na sila dahan-dahang gumalaw. Habang umaakyat ang mga ito sa puno, nanatiling nakatayo lang naman itong si Suni at naghihintay ng kanilang pag-atake. Pagsilay niya sa isang aswang na lumundag sa itaas ng puno at mabilisang bumulusok patungo sa kanyang kinaroroonan, buong puwersa naman niya yung sinalubong ng kanyang kanang kamay. Dahil sa bilis at lakas na ipinamalas ni Suni, hindi naging mahirap para sa kanya na hawakan sa muka ang nilalang na yon. Pagbagsak nito sa lupa, kitang-kita nito ang pagliliwanag ng kanyang mga mata habang nagwiwika siya ng, "Hindi dapat kayo sa mga kasama ko matakot. Ako ang katakutan ninyo!" Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan niyang kinuha ang kanyang punyal at walang pagdadalawang isip na itinarak yon sa dibdib ng nilalang. Sa pagtagos ng armas ni Suni sa puso nito, agad din naman yung binawian ng buhay. Ang 2 kasama ng aswang na yon, napilitan na ding umatras dahil sa dami ng mga engkantong nagtutulong-tulong para sila'y kaharapin. Sa pagkawala ng mga ito sa paligid, muling narinig ni Suni ang pagsigaw ng 2 nilalang, indikasyon na nagawa pa yung mapaslang ng kanyang mga kaibigan. Maya-maya pa, nang bumalik na ang katahimikan sa paligid, minabuti niyang puntahan ang kinaroroonan ng bata para patawa na ang nahuli niyang kaluluwa ng parusang kamatayan. Hindi na siya nag-alangan pang gawin ang bagay na yon, lalo pat nagawa na din niyang mapatay ang 3 pa nitong kasama. Sa pagpasok niya sa loob ng silid, bumungad sa kanya ang nilalang na halos hindi makapaniwala sa kanyang ginawa. Paglapit doon ni Suni, seryoso naman niya yung binulungan ng, "Kahit gabunan pa ng mga bangkila ng ipadala mo, hindi ko sila sasantuhin. Patay na ang mga kasama mo. Susunod ka na sa kanila." Matapos niyang makapagsalita,
Sa pamamagitan ng mga usal para mapanghawakan ng espada ni San Miguel, tinapos na niya ang buhay ng nilalang. Paglapat ng kanyang palad sa katawan nito, tanging paghinga na lamang ng malalim ang nagawa ng kaluluwa habang patuloy na pinakikiramdaman ng pagkaagnas ng kanyang wisyo. Segundo lang noon ang naging pagitan ng biglang umiyak ng napakalakas ang batang yon, indikasyon na wala na itong sapi sa katawan. Magmula noong nangyari ang insidente, mas lalo pang naging malapit si Boy kay Suni. Hanggang sa pagtanda niya, ipinangako niyang walang makakaalam ng sikreto nito. Sa paglipas pa ng mahabang panahon, umalis si Suni sa kanilang baryo. Bago niya nilisan ng lugar na yon, nakilala siya roon ng mga tao bilang isang bulag na ermitanyo. Pero lingid sa kanilang kaalaman na nakakakita itong si Suni. Kapag naman ikinukwento ni Boy sa kanyang mga kamag-anak ang naging karanasan nila, palagi niyang sinisimula ng kwentong yon sa pagbigkas ng sikreto ng bulag. Okay, opinyon ko sa kwento. Napakaswerte nito ni Suni, no? Kasi isipin ninyo bata pa lang siya, lapitin na siya ng mga engkanto. Tas bulag na siya nung pinanganak siya. Tapos siguro kaya siya naging lapitin dahil na rin sa kapansanan niya. O hindi alam ni Suni na nung bata pa siya mga engkanto yung nakapaligid sa kanya. Siguro iniisip lang ni Suni na mga ordinaryong bata yun. Pero hindi pala mga engkanto. Tapos ang feeling ko lang ito sa akin lang. Para makakita si Suni, sinakripisyo ng mga magulang niya yung mga buhay nila para dun sa, yung makakita siya. Kasi imposibleng walang kapalit yan Yung magkakaroon ka ng, kunyari may kapansanan ka, hindi ka nakakapagsalita, tapos bigla kang makakapagsalita. Meron at meron niyang kapalit. Siguro nakikita ng mga magulang ni Suni na, yung anak namin lapitin ng engkanto Bakit kaya hindi namin subukan na kunin tong pagkakataon na to para naman mabuhay ng maayos yung anak namin, di ba? Yun nga, si Suni, para makakita. Yun naman sa akin lang. Yun lang yung nakikita kong dahilan. Kasi sinimulan ni Suni yung kwento doon kay Boy nung namatay yung mga magulang niya. Pansinin ninyo yung takbo ng kwento. Doon nag-start Magmula noong namatay yung mga magulang ni Suni. May naalala ako na banggit ako na ganun. Di ba? Pero ito naman lahat opinyon ko lang. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.